ating adobong pusit with celery. Ang bango. tayo ng ating
upuan. Lagyan na tayo ng ating olive oil. Mga 2 flavors ko lang. Estimate lang yan. So, mainit na ang ating mantika. Lagyan natin yung sibuyas.
adobong pusit with celery. Ang bango. Yan. Luto na. Magsandok na tayo ng kanin at pwede na tayong kumain. Tignan natin. Sarap. Yan ang ating adobong pusit with celery. Ang bango. Nakakagutom.